Hi vlog, welcome to my guys. That's 88. Pare abe, isang tingin naman dyan. Hi vlog. This is Iris Vlog. 15 taon na po sa YouTube. It's March 8, Saturday weekend. Icons, bagets. Punta po ako sa merong kaganapang nangyayari po dito sa BISCAST. Oop. Nakala po dyan sa may lugar ng pavilion ang registration area. So, pa-register na ako po. Thank you. Ma'am, I'm here to assist you. Si Sek po kaya may ano like. Mariela. There are lots of things going on here at the facade of LRB Hall, BISCAST. Dahil po sa 114th Grand Reunion of the Alumni. Dito po ako sa registration table with our trash. Ma'am Lisa. Ang mga kapirahan po ng aming batch, ayan ang batch 2000 po pala. At ang alumni yan dito. Ma-register pa lang po. Register na po, ma'am. Sa hindi kami ma-register. Talaga? Janet Mabago. Janet, may age ko. Yung kakali ko po na matulungin niya. Ayun na po ang Mahiling ako nagkakakot. Committee on Registration. May maintenance po siya. Hello po. Hello. Spearheaded by Batch 88 po. Medical. After the mass, ito po ang ano nila, activity. Sige lang po. Golden Jubilarian. Ma'am, may naghahapot na po yung sa dental kung paano da. May announcement. Ay, rapon po. Sa rapon na rin. Kasi. Ayan mga majorette. Ito na po ang Batch 88. Alam nyo naman. Sila ang, ano ang grupo nga nito kato? Ayun lang. Wala lang. Ayaw po si Madam. Ayun lang. Yan. Pika-pika po. Ay, halos na ubos na. Pwede pa yan. Kadakol, oh. Batch 2000 po ang host. Magagayon kami. Yan. Team Magagayon. Team Magagayon. Ito ang Y2K. Yung may mga anak na yung shares na po. Yan. The catering. Wala pa. Vloggerist. Ma'am. Hello po. Ayan po ang video mo. Ayan. Ano ba yan? Photo memorabilia. Kung ano na nangyari sa kasalukuyan. Hanapan na nito ang dalaw po nito. Video na po. Video lang. Ay po, walk down memory lane pala. Ayan. Legends. Gypsies. Bagets, iconic millions.
will start in 36, 35 seconds. Big smile! Batch 86. Sibo. Enter students of BISCAST. Yan, bili na po kayo. Ano ba ang mga products niyo dyan? Ito po, lamp. Lamp. Hindi Thermal po, foods. Kakao, palaman. O yung mga breadsticks. Breadstick po. Diyan. Turon? Turon po, turon. Tapos ini po, cookies. Wow. Lamp po, lamp. Uraro? Yes po. Ate Joy, magkano daw po na Magkano daw? May prices po. Yan po, pastillas. Pastillas. Ito naman ay empanada. Ay, squash pie. And then the Golden Jubilarians, of course, 19. Mga entrance students. So we hope po na pagdating namin na Hello po. Libre lang o ano? 5 pesos lang pa? I am also an alumna Oh, ayun. Pero po kamo, manay. It's 10 minutes to go before 1. Ayan, umulan po dito. So far, marami naman po nag-register yata nila. Nakapag-lunch na kami. Mga 11 pa lang nagpa-lunch sa batch 2000. So we'll wait for the late arrivals para sa registration. At pag-ibig na nabutan mo, o pag-ibig, love is all I have to Para sa batch 88, ABBIM in the house! Kinapunan ko na, Sir Dick. Kinapunan niya dahil baka iba. Oo nga. Oh my God. Akala may babae nakakanta. Hi vlog! Welcome to my guys! Batch 88. Pare abe, isang tingin naman dyan. Hi, Vlad. Ayan po, dumami kami. Nang gumabi na, ayan po ang ina ni Russell. Pinakayang guest lang doon ito. Ah, saan na si ano? Si Doc. It's a joke. Joke mo naman kami. Taran yan, taran. Raffle muna daw tayo.